Magandang araw po sa bawat isa at welcome po ulit sa ating panibagong piano tutorial tungkol po sa musical notes and the rests Pasensya na po kayo kung hindi po ako nakapag nakagawa ng mga lesson ng mga nakaraang taon dahil po ang buhay talaga ay minsan po ganun <laughs> minsan nag nagiging busy talaga kaya po ngayon po ako ay nagbabalik at hindi lang si Panday ang nagbabalik ako din. <laughs> so, ngayon po ay pag-aaralan natin ang tungkol sa musical notes and musical rests. Kung makikita po ninyo sa screen, meron tayong diyang mga notes and rests at kung ano po yung kanilang value. Ibig sabihin kung ano, ilang number of beats or counts ang bawat note at bawat rest na makikita po natin. So, una, ay ang whole note ito po ay isang oval shape na walang shade sa loob. Tinatawag din itong semi breve Half note ay meron siyang oval shape na walang shade at may stem. Tinatawag din na minim. Quarter note, merong shaded na oval shape at may stem. Eighth note, shaded oval uh, shape tapos merong stem at merong parang meron siyang kawit. Tinatawag din na quaver ay quarter note pala tinatawag na crotchet. So eighth note quaver. Uh 16th note oval shape tapos may stem tas yung dalawang kawit niya ay tinatawag din nating semi quaver. So dalawa po ang nilagay ko dito na name ng notes kasi hindi lang hindi lang whole note, half note, quarter note, eighth note, 16 note ang tawag dahil sa ibang bansa Uh, ang tawag po ay semi breathe, minim, crochet, quaver, and semi-quaver. So, meron kasi tayong titawag na American term at British term. So, dagdag kaalaman din sa atin. Pero sa Pilipinas, ang ginagamit natin ay American terms. So, ang whole note ay 4 um, beats, half note, 2 beats, quarter note, 1 beat, 8 note, half beat or 1 half beat. 16 note, one fourth beat. Sa bandang kanan po makikita ninyo ang mga rests. So, tinatawag nating whole rest, half rest, parang itsura ng sombrero. Yan ang quarter rest, eighth rest, at sixteenth rest. Kung ano yung value ng whole note, pareho ng value ng whole rest. At yung mga sumunod pa po ng mga rest. So, kung ano yung, yan yung pareho lang sila ng value na, yung pong makikita nyo sa gitna. Kung 4 beats, whole note 4 beats, half, ah, sorry, whole rest 4 beats, half rest 2 beats, one, a quarter rest 1 beat, eighth rest half beat, or 1 half beat, 16th rest 1 fourth beat. So, ngayon naman, meron tayong gagawin. Ang gagawin natin ay clapping po ito. Rhythmic syllables. So, ang whole note, 4 beats siya. Para natin siya ikakla. Para yung syllable na ito, mga syllables na ito, para matulungan tayo na nasa tama yung ating pag-count sa bawat isang measure. Kasi sa music, parang katulad rin niya ng math. Kailangan eksakto, hindi pwedeng kulang at hindi rin pwedeng sobra yung sa nakalagay na mga nota o yung beats in every measure or beats or counting in every bar. O, rhythmic syllables. Whole note. Ta, a, a, a. Four beats ng whole note. Ta, a, a, a. Half note naman. Ta, a. Ta, a. Quarter note. One beat ta. Quarter note, one beat, ta. Eighth note, half beat, T. Eighth note, half beat, T. So, yan ang uh, mga sample ng rhythmic syllables. Ngayon naman ay, uh, bibigyan ko kayo ng konting lesson tungkol sa time signature. Time signature, ito yung makikita nyo na number sa mga pyesa. Pero, ang pagbigkas sa time signature, hindi siya fourth-fourth. Nabawa, fourth. katulad na nandyan sa screen, dalawang four na nakikita ninyo. Pero sa music kasi, ang pagbigkas natin dyan, four-four. Hindi fourth-fourth. Four-four. So, bibigkasin talaga natin lang yung number. May ibig sabihin ang time signature. Yung nasa taas, the number above means the number of beats in every measure or bar. So yan yung number of beats, kung ilang number of beats meron sa isang measure, yan ang number na susundin. So 4. Num the number below means that the cro that the crochet or quarter note gets one count or one beat. So ibig sabihin ito ay 4 siya na sa ilalim ano? Ibig sabihin quarter siya, yung quarter note ay one beat yun ang makakakuha ng 1 beat. So, ibig sabihin, ito ang time signature. Yung nasa taas na number, yun ang number of beats in every measure. Yung nasa ilalim, yung note na merong 1 count, yun ang quarter note. Kasi 4 na sa So, hindi naman laging sa time signatures, madaming time signature. Hindi lang laging 4 na sa ilalim. Mandaming mga time signature. May mga six, four, may tutu. so ito kasi ang ang aaralin lang muna natin dito para makuha ninyo yung basic na medyo idea kung paano ba yung pagkuha ng ang um, note values at saka kung paano siya nakalagay sa parang rhythmic pattern lalagyan natin doon ay para magka-idea kayo so itong bibigay ko lang sa inyo ngayon na time signature ay simple time signature nibig sabihin simple ano lang siya Ma ano medyo madali lang ito. So 2 4 3 4 at 4 4. So yung sinasabi natin number sa taas, yun yung number of beats in every measure, yung number naman sa baba ay the note that gets one beat. So ngayon meron tayong gagagawing mga rhythmic uh, patterns. So itong una ay, ang time signature niya ay 4/4 time signature. So may makikita kayo diyang ibang iba't ibang mga nota. At meron itong mga bar. Meron niyang, may mga bar. Ibig sabihin meron siyang yung linya na nagde-divide dun sa mga measure. So, pwede natin itong i-count uh, as 1 2 3 4 kasi Sinasabi natin na 4, 'di ba? 4 'yun nasa taas, ibig sabihin 'yun 'yung 4 number of beats in every measure. So ibig sabihin sa isang measure 4 counts dapat. So tama ang unang nota niyan, whole note. 4 counts. So pwede nating pwede nating uh, count ito as uh, kung may number akong nilagay para medyo malaman ninyo. So 'yun 'yung susundin natin na every measure merong four counts. At dapat, yung kung anong nakalagay na nota dyan, dapat tama siya sa kung ilang beats lang dapat ang nandyan sa measure. So, itong makikita nyo sa una, whole note, four counts, ba diba? So, tama. Susunod so, na measure, dalawang half note. So, ang isang half note, ang value niya 2. so, dalawa ito. 2 plus 2 equals four. O, parang mat talagang music. At sumunod naman, yung third measure, whole note. Ulit. Whole note for counts. Tapos, ang pinaka, sunod naman, itong last na measure na meron tayo, ulit, dalawang half notes. So, two beats ang isang half note. So, two plus two ay four. So, tama. Four ulit sa isang measure yan. So, ang gagawin natin, I try muna natin yung rhythmic um, syllables. Yung ginawa natin kanina yung mga ta -a, a a. Okay, para medyo magkaroon kayo ng idea kung anong gagawin natin. Kung ano yung sinasabi natin na kada isang measure. Ta a a a ta a ta a ta a a a ta a, -a, -a, -a. ta a. -a, -a, -a. Okay. Ang sumunod naman natin, 4, 4 times signature ulit. At um, makikita natin dito, meron tayong dalawang half note. Half note, ang value ng isang half note ay 2. Ang value ng isang half note ay 2. So, 2 plus 2, 4. So, next measure, meron tayong apat na quarter note. So, ang isang quarter note, ang value niya ay 1. So, 1 plus 1 plus 1 plus 1, 4. Third measure naman, dalawang half notes ulit. Ang isang half note, ang value niya ay 2. 2 plus 2, 4. Tapos, last naman na measure ay quarter notes. apat na quarter notes, 1 plus 1 plus 1 plus 1 equals 4. So, tama, 4 beats in every measure. So, lagi talaga nating dapat titingnan ang time signature. 4, ibig sabihin sa number sa taas, 4 beats in every measure. At, ang sabi dun yung number sa baba, the number, yung below, it means that the, that note gets the 1 beat. So, 4, it means a quarter note gets 1 beat. Tama, ba diba? Kasi sa second measure dito, at saka fourth measure, yung quarter note, ang number niya, ang value niya ay one. So, rhythmic syllables. Ta, a, ta, a, ta, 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 ta. Ta, ta a, ta, a, ta, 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 ta. ta. Ayun. At gawin naman natin yung number naman. One, two, three, four. One, two, three, four. One, two, three, four. One, two, three, four. Ayun. So, kapag, kung mapapansin ninyo, ba diba dun sa, halimbawa, katulad ng half note, two count siya. Pero, hindi ko kinaklap yung second. Kasi, kailangan natin sundin kung ano yung nakalagay doon sa nota na yan. So, two count siya. So, hindi natin siya kinaklap ng dalawang beses. Doon lang tayo sa first na beat na ikaklap natin siya. Para yung, kaya, ta, a. Ah, diba? So, yung ta, doon lang tayo magkaklap. Kasi, two count siya. So, yung a. Ah. Kaya, pagka tinignan ito, ibig sabihin, ibig sabihin, yung half note, mas mahaba yung nota niya. Mahaba siya. Yung value niya, kasi mas malaki kaysa dun sa quarter note. So, ta-a, ta-a, ta Ta-a, ta-a, ta-ta, ta-ta. Ganyan, diba? So, yun yung pagkakaiba. Depende kasi sa value ng note kung gano'n siya kahaba o kaiksi sa pagtugtog. At pati rin dito sa pagkaklapping natin. Ngayon naman, ang susunod ay 4-4 times signature ulit. So, sa unang measure, tama ba yan? 4 counts in every measure. Dalawang half note ulit yan. 2 plus 2 equals to 4. So, ngayon naman ito medyo komplikado kasi ang 8 note, mayroon, connected siya. Yan, may linya sa sa taas. Ibig sabihin, dalawang yung Kada dalawang eighth note. Kasi ang value ng eighth note, half beat or one half beat. So, half and half. So, half, katulad ng parang imagine niyo isang pizza, di ba Sa pizza, pag hinati mo sa gitna, half na yun. So, kalahati-kalahati. One half plus one half, katulad sa math, nag-aaral tayo ng math. Pagka nag, nag, sa fraction, diba? One half plus one half is equals to one whole. Yun. So, ito, meron tayong walong... 8th uh, note, so ibig sabihin ang dalawang 8th note na yan, ang value niya ay 1, so 1 half plus 1 half is equals to 1, so kung meron tayong 8, 1 plus 1 plus 1 plus 1 plus 1 ulit equals to 4 4 beats in every measure, so ginawa natin kasi in-add ina na natin yung dalawang ano eh, dalawang 8th note So, yung 1 half plus 1 half is equals to 1. So, parang ganun. So, parang ina-analyze nyo rin kung 1 half plus 1 half equals to 1. So, ilang, be, ilang, ilang ano ito? Ilang 8 note yan. So, 8. So, ibig sabihin, i-add natin yan. Magiging 4 counts in every measure. Yung last naman na measure, meron tayong apat na quarter note. So, 1 count ang isang quarter note. 1, 2, 3, 4. Ayun. So, ngayon, ikaklapping natin siya. Gawin natin yung rhythmic syllables. Ta-a, ta-a, ti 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 ta-ta-ta-ta. Ulitin natin. Medyo na ano ako dun sa huli. Ready? From first measure. Ta-a, ta-a, ti-ti-ti-ti-ti-ti-ti-ti-ta-ta-ta-ta. yun. Kasi yung huli... Ano na siya quarter note so dapat ta ang ating pagbigkas sa numbers naman 1 2 3 4 1 and 2 and 3 and 4 and 1 2 3 4 ulit 1 2 3 4 1 and 2 and 3 and 4 and 1 2 3 4 ayun So, ngayon naman ito ay 3, 4 times signature. So, iba yung time signature na ito. 3, 4, ibig sabihin 3 counts in every measure. Tingnan natin kung 3 counts nga ba, ang kada isang measure niyan. Half note, 2 counts. Quarter note, 1 count. Diyan sa first measure. 2 plus 1 equals 3. Correct. Sunod naman, second measure. 1, quarter note, yung nasa una. Quarter note, 1 count mayroon tayong apat na eighth note ang apat ang isang eighth note ang value niya ay one half so one half plus one half is equals to one tapos yung sa sumunod, one half plus one half ulit equals to one so one plus one plus one plus one equals to three So, tama ulit three counts ang nasa measure na yan last measure um, one ang um, uh, mayroon tayong isang half note na makikita two counts ang value. And then, isang quarter note. One count ang value. Two, two plus one equals three. Okay? Let's do the clapping. Gawin natin ang clapping na ito. Ta-a-ta. Ta, ta, ti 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 Ta-a-ta. Ta. ayun. Again. Ta-a-ta. Ta, ta, ti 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 tit ta, a, ta. Numbers naman, 1, two, three, one, two, and three, and one, two, three. One, two, three, one, two, and three, and one, two, three. Ayan, so, dito po, uh, nagtatapos ang ating na uh, lesson tungkol sa musical notes and rests at isang magandang paalala din sa atin na yung mga musical notes at saka musical rests, yung value niya, katulad ng from whole note, diba 4 counts. So, pag yung half note, kalahati siya ng value ng whole note. So, 2. Yung quarter note, kalahati ng value ng half. 1. Kasi 2 beats yun. So, half note, 2 beats, kalahati niyan ay 1. So, yun yung quarter note. 1. Quarter note, ang kalahati niyan ay 1 half. So, yun yun ang value ng 8 note. 8 note, kalahati niyan ang 8 note, ang value niya ay 1 half beat or half beat. Ang kalahati niyan ay 1 fourth beat. So, ganon. Medyo nag-divide, divide. Na lang siya? Divided by 2, ano no? So, kalahat kalahati siya ang nangyayari sa kanya. So, may, para medyo madali ninyo matandaan yung mga note values. So, sana po ay meron kayong natutunan sa ating piano tutorial ngayong araw na to. At, um, sana po kayo ay magpatuloy sa inyong mga pagpapractice, uh, pa talagang masipagan ninyo ang pagpapractice para po kayo ay matuto, ma maraming matutunan sa inyo pong uh, pag-aaral ng piano. Maraming salamat po at uh, God bless about isa.